And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Present sa lahat ng okasyon ang ex ng asawa ko sa pamilya namin. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang M. At ito, ang aking secret file. May boyfriend ako nung high school. At yung boyfriend kong yun, mahal na mahal ko. Ganon din siya sa akin. In fact, sa kanya ko binigay ang lahat. Pero syempre, nasubok ang aming relasyon after kong graduate ng high school. At kinailangan kong pumunta sa US para magkolehiyo. Ilang taon ang nakalipas, nakipaghiwalay ako sa kanya. Sa kadahilan ng kailangan kong magpakasal sa ibang lahi. At the age of 19, yes, kinailangan kong magpakasal sa ibang lahi at a very young age para lang makaalis sa poder ng tita ko na minamaltrato ako. I had no choice at that time. At ayokong bumalik ng Pinas na hindi nakapagtatapos. Laking pagsisisi ko nung hiniwalayan ko ang taong mahal ko at magpakasal sa iba. Dahil sa nangyari, naalaman ng ex-boyfriend ko yun. Nagrebelde siya at naiba ang landas niya. Natutong magbisyo, uminom, manigarilyo, at kung ano-ano pa. At sa paglipas ng mga taon, lagi pa ring nagme-message siya sa akin. Nangungumusta. At laging nagtatanong kung may anak na ba ako. Pero hindi ko siya nire-replyan kasi pakiramdam ko, mali na gagawin ko yun. Dahil may asawa na ako. Sa loob ng 8 taong kasal kami ng asawa ko, wala kaming naging anak. Ilang taon ang nakalipas nang mahuli ko ang asawa ko na nakapagkita sa ex niyang Pinay. Pinuntahan niya pa sa Pilipinas. That time I was out of town for work. Nang malaman ko yun, nakipag-iwalay ako sa kanya. And besides, lagi pa ring laman ng puso't isipan ko ang ex-boyfriend ko. Kaya ako na ang gumawa ng paraan. Nag-message ako sa kanya. Naging open kami sa isa't isa.
kung anong mga nangyari sa buhay namin. And he admitted na he has 2 kids from 2 different girls. Parehas na buntis niya. This is where the problem comes in. Nung nagkausap kami uli, kasalukuyan ng demandahan na nagaganap dahil nagde-demand ng malaking pera yung isang girl. Kasi pinalayas na siya sa bahay ng ex-boyfriend ko pero nasusustentuhan naman yung bata. May kaya naman kasi yung pamilya ng ex ko. Laking galit ng pamilya ng ex-boyfriend ko sa nangyari kaya ayaw niyang tulungan yun. Dahil sobra-sobra na raw ang nagawa nila. At sobra-sobra na rin ang mga problemang nadala ng relasyon na yun. Dahil mukhang pera daw yung babae. At saka gustuhan ko na lang din na matapos na ang problema. I was the one who paid for the case. I was the one who paid for the case to be settled. Para matigil na ang lahat. At para matahimik na ang lahat. And by the way, 2 weeks pa lang kami nag-uusap ng ex-boyfriend ko that time. So eto nga yung girl na ibinahay ng ex ko sa kanila dahil yun ang gusto ng mama niya. Sinabi niya sa akin na wala raw siyang balak ibahay yung babae. At handang-handa na siyang lumayas noon sa kanila. At yun din naman yung sabi ng pamilya niya sa akin. Pero mama niya ang nagdikta. Kaya that time wala siyang choice. Nagsama sila ng 3 taon. Ito yung babae na mas matanda ng 8 taon sa kanya. Walang trabaho, walang alam gawin na diskarte sa buhay at hindi nakapag-aral. Sabi ng ex ko, hindi raw naging maayos ang pagsasama nilang dalawa dahil hindi naman niya mahal yung girl at pinakikisamahan niya lang ito dahil sa bata. Ito rin yung mga panahon na nagme-message sa akin yung ex-boyfriend ko. 1 year ang makalipas, kinuha ko yung ex-boyfriend ko na boyfriend ko na this time dito sa US. Nagpakasal kaming dalawa at nabiyayaan ng isang anak. Magiging 2 na nga dahil buntis ako ngayon. Masaya kami. Sobrang saya. Until yung pamilya na nagsimulang laging imbitahin yung ex-girlfriend niya sa lahat ng family occasions nila. Nung una, akala ko okay lang sa akin. Pero palaging andun siya sa lahat ng okasyon ng pamilya. At yun yung lagi naming pinag-aawayan ng asawa ko ngayon. Kahit na alam kong wala naman siyang communication dun sa babae simula nung magkausap na nga kami. Alam ko rin na mama niya at yung kapatid niyang bunsong babae ang laging nag-iimbita dun sa babae. Dahil yung bunsong babaeng kapatid ng husband ko, naging ex-boyfriend nun yung kapatid nung girl. Nung umuwi kami ng Pinas 2 years ago, kinausap ako ng mother-in-law ko at ng kapatid ng asawa kong bunso na super close dun sa girl. Sinabihan nila ako na wala lang daw yun. Yung bata lang daw talaga ang gusto nilang makita. Na makapal lang talaga yung pagmumukha ng babae dahil hindi marunong lumugar at walang hiya lang talaga. Na laging dinadahilan na ayaw raw kasing pumunta nung bata kung hindi siya kasama. 12 years old na yung bata. At sinabihan pa ako ng mother-in-law ko na kahit daw siya, ayaw rin sana niya na nandun yung girl. So bakit gano'n ang pinapakita at pinaparamdam nila sa akin? Naiinis ako. Na parang kinukonsinti pa nila yung babae by not telling her na dumistansya siya. Ang hindi ko pa na-appreciate is every time na nag-aaway kami ng husband ko o nagre-reklamo ako,
nalalaman nung girl. At sino ba sila? O sino ba tong mama ng husband ko para ikuwento pa? Yung mga nangyayari sa amin ng husband ko. Tapos magpaparinig pa siya sa Facebook na kasi siya raw ang gusto ng pamilya at hindi raw ako. Na kapag may nasasabi akong masama o nagko-comment ako sa nangyayari, parang ako pang lumalabas sa mali. Kasi sa akin sila nagagalit. Gusto ko lang naman sanang respetuhin nila ako. At yung nararamdaman ko dahil ako ang asawa. Wala akong problema sa bata. Ang problema ko is yung family ng husband ko at nung babae. Na parang nananadya pa sila dahil magpo-post pa sila ng mga photo nila na alam naman nilang makikita ko na parang gusto nila na maging okay lang sa akin yung pinapakita nila. Hindi ba valid yung nararamdaman ko? Alam ko na hindi selos itong nararamdaman ko, kundi galit. Galit na after everything the girl did to the whole family, may gana pa silang patuloyin siya sa bahay nila. After niyang bastusin silang lahat samantalang ako. Ang hiling ko lang naman sana huwag na nilang i-entertain. Hindi pa nila magawa. Ako bang mali? And this is stressing me out lately. Dahil buntis ako with our second child. At ayaw ko ng feeling na parang galit pa yung mga tao sa paligid ko sa akin. Samantalang yung isang girl, okay na okay sila. Ano bang kailangan kong gawin? Isang tabi yung nararamdaman ko? At hayaan na lang silang gawin sa akin yung ginagawa nila? Please give me an advice. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si M. At ito, ang aking secret file.